Welcome to EDSA! Kantahang pang EDSA, sayawang pang EDSA, tunugang pang EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras natin mga kabisyo sa buong kapuluan. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng 6:00 ng gabi. Wow! Siyempre, kasama nyo pa rin po dito sa programang EDSA! pinangungunahan po yan ng nag-iisang napakahenyo sa lahat. Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din ang napakakulit. Hindi pa nga ako nagsasalita ginagaya-gaya na. Sige na, Sir Duda, ikaw na. Sorry po, Uncle Diego Bandido. I'm so excited lang po kasi na magsalita po. Kasi po, gusto ko pong batiin ng lahat po ng mga uncle na nakikinig po ngayon. I love you po mga uncle! I love you po! I love you! Hoy! Bira na nayan ka na naman, Duday. Sige na, dyan ka na muna sa tabi. Okay. Okay, ito na mga kabisyo. Hindi na natin patatagalin to. Maganda pag-usapan tong issue na to. Magandang logican to. O, pag-usapan na natin to. Isang vlogger na nagngangalang Tito Mars ang pinagtawanan at nilait ang mga nagko-cosplay. Mga cosplayers, bumuelta. Oh no! O, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin yan. Hoy, dude! Pambihir! Ay, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ito yung basic sa karamihan sa atin na hindi natin matikom ang ating mga bibig. Oh no! Yung bibig natin na bumubula. Diba? Yes, mga kabisyo. Alam nyo, may mga kabisyo po kasi tayong nasasaktan pag yung mga bibig natin na hindi natin kayang isara. Minsan wala tayong pakialam kung may masasaktan kasi pinipilit natin yung karapatan natin na magsalita Yes, may mga karapatan po tayo, karapatan po natin, pero minsan din hindi rin beneficial Nakakasakit ka na ng kapwa mo. Now, logican din po natin bakit may mga taong mahilig mag-cosplay. Diba? Well, people get into cosplay or costume play for a variety. Iba't iba po yung rason yan. Isa po sa mga rason dyan, ito po yung tinatawag nating expression of creativity. Ang pagko-cosplay po kasi ay nag-aalaw po sa bawat isa o bawat tao to express their creativity by designing and creating sa kanilang mga costume based on their favorite characters mula sa movies, TV shows, video games, comics, o yung mga anime. Isa pa pong dahilan dyan is yung tinatawag nating escapism and role-playing. So yung iba po nagko-cosplay, nagdi-dress up as character, it allows them to temporarily escape from their everyday lives. So ini-inhibit po nila yung persona of someone else. Halimbawa, meron pong taong na pinagdadaanan. So ang ginagawa niyo po, nakakalimutan niyo yung problema sa pamamagitan ng pag-cosplay.
Kasi posibleng gamot din po yun sa mental struggle nila. So, ang pagsuot ng costume nila, kahit sabihin mo man, pangit, di ba? Yung karakter nila na niro-roleplay nila. But mga kabisyo, ito po yung nakakatulong sa kanilang problema. Kaya dapat maging sensitive po tayo sa mga nagko-cosplay. Pero Col, kung yung gagayahin mo sa inyo ni Mrs., baka bigla kang mag-cosplay, ang gagayahin mo, sinong gagayahin niya, Tang? Ay, siyempre wala nang iba kundi si Pantiman. Ayaw, Col, wag, Col! Kasi, yung garter ng panty ni Ante, kawawa! Ang bihira naman, oh. 35 minutes after 6 o'clock. Ito po ang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!